Hello guys, good morning. Welcome sa DMAX TV. So pasensya na kayo guys kasi matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload. Medyo na-busy tayo kasi maraming dumating sa atin ng mga bagong merchandise. So support nyo nga pala guys yung namin, Facebook page, yung Maxi Styles. Nandun po yung mga merchandise namin. Pwede po kayong umorder. So guys, ito na nga ngayong araw, gagawa tayo ng DIY na faucet, yung aayusin natin yung linya ng ating tubig kasi medyo may mga tagas-tagas na, and yung iba medyo kinakalawang na yung mga connection niya, kaya ayusin natin. So, pero bago yan guys, ay gusto ko munang pasalamatan yung aking mga subscribers, yung mga patuloy na sumusuporta sa DMAX TV, lalong-lalo na yung mga bagong-bagong nagsusubscribe sa aking channel. So sana po wag niyong pagsawaan na suportahan yung aking channel, and sana po yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, so please subscribe po para at least makatulong kayo sa akin, and syempre baka naman makapasa tayo sa requirement ni YouTube. So maraming salamat sa inyong lahat, and ito na guys, panoorin natin yung yung aming gagawin kung paano natin ayusin at mas lalong mapaganda yung yung connection ng ating tubig sa ating kusina. And abangan nyo guys yung sa shoutout natin, ilalagay ko sa screen ng aking video. So yung hindi makakasama, wag po kayong magtatampo guys kasi iisa-isahin natin. Pagka hindi nakasama ngayon, sa susunod isa shoutout natin yun. So let's go. Anong ginagawa niyo? Isa lang kaya manalagan di pandukot. May pandukot pa ba ganun? Organ, di pandukot, di bali sunod. So, bubang harga ako. Nagisian niya ako. Bungkusan ko kay interior. Tapos, Ang rin, maluyaw na naman so bolos. Pag-utropan niya ako, ba o nalagid ko At itilmik pala. Kung ano doon visual, pinakal ko ba ang kulay orange yung pako? Hali-hali yung sulat-sulat. Pagkan haliw tayo kayo bagong maglaag. Ito ko rin
Ito kayo sa kutsilyo. Kaya daw. Makusog na ba ka? Alat, pansa ko kayo kaya ngaling mano tarong ko. Ay, yung kusog. Ay, sa mga ibang lugar nga mas ano pa yan, mas maluya pa sa. Maski ko lang apat sana. Basta gilagan ta mo na ano. Ano sulbong. Tape. Ito maski. Kaya man na ano. Kung utong sugot, ano ko pa? Kaya pa kayo. Pang May date pa man ito. Punasan ka saan dapat ano ka? Patay na yung tigano. May pag-100 pang kamo. Kamot ka na. Para maano talaga hindi sa kamo. Pero ba sa suglo? Ayos, ayos. Sa likod mo. Test. Pwede dyan, nasa na kayo sa ano? Ay, pwede. Mag-bend man siya. Oh. Uy, dyan sa taas. Yan. Yan, yan. Nani, station gargar. Yan, doon sa orang. Yun! Finish project. Kwarto. Amaan. Yan, kasakit. Ay, ganda. Ano? Sa red.
Wala lang akong kitag doon sa liit. Ang gilid. Yung napapasinaran. Wait. Pag nag-ano naman dyan si Dard, kumot. Guys, ito na yung finished product ng ating project ngayon. Check natin kung may tubig. Yun, malakas. Malakas ang tubig. Alright, tapos na siya guys. So, yan ang ating DIY na faucet. Then, tingnan natin yung ibang ibang connection niya. So, dito sa labas guys, tinagyan din natin ng gripo. Check natin. Yan, positive. Malakas yung ng gripo natin. And syempre, yung isa pang gripo, check natin din kung may tubig. Yon. Ito hindi gaanong malakas guys kasi nasa dulo na siya. Medyo malayo na pero okay pa. Kakaipon pa rin ng tubig. So, salamat sa gumawa. Nakasama natin na gumawa kanina. So, ayan. So, pasensya na kayo sa lababo guys kasi luma na yan. Panahon pa yan ni Kopong-Kopong. Salamat sa pagsama nyo ulit sa araw na to. So, ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog. Ngayon lang tayo mag-upload ulit. So, sana patuloy na suportahan nyo po yung DMAX TV. So, hopefully makapag-upload na tayo ng mas marami at mas magandang content. So, maraming salamat po sa lahat and God bless po.